nandito tayo ngayon sa Tarlac, sa Lolomoto Ride for Acos 150 kilometers. Iikot tayong Tarlac. So let's go. Chill lang tayo, hindi naman tayo babakbak. First photo sa may Kamiling Municipal Hall. Alright. So approaching tayo sa may Puto Ops, Kamiling Municipal Hall. So picture muna tayo. Picture muna tayo dito.
tapos na tayong magpa-picture. Proceed tayo sa San Clemente Municipal Hall. Next Puto. picture San Clemente Municipal Hall.
Kanding Falls. Magandang view. Picture muna tayo dito. Gusto nyo? Nandito na tayo sa may photo-ops ng Kanding Falls. Hindi ko alam kung papasok pa dun o dito na. So, pa-picture muna tayo. Next, Mayantok Town Hall. Ito yung papuntang Kanding Falls. Punta tayong Mayantok Municipal Town Hall.
ng mentok. Let's G. Mga kasabay ko pala, mga Philippine Looper. Yan, mga veteranong Indo rider dito sa Pangasinan. Ang hirap lang umagol sa kanila.
Municipal Hall. Putops Monasterio di Tarlac. Let's G. Alright, punta na tayong Monasterio di Tarlac. Wow, ang ganda ng daan dito, ang luwag. Maestro. Ay, nagre-record pala ang puti. Wow, ang ganda ng view. Ha? Ngayon lang, wala na akong gas
check. So papasok na tayo ng sa may monasteryo, pero kakain muna kami. So paakyat na tayo ng monasteryo di Tarlac. Nakikita ko na yung simbahan.
So ang next destination natin ay sa Kapas Shrine. So let's go. Pababa na tayo ng monasteryo. So ginagawa pa yung daan dito, may part na ginagawa pa. Check your brakes, medyo matarik. So andito na tayo sa may Kapas Shrine. Alright. Picture.
feels like. Everybody hold on to your drinks now. I'ma bring it to your feet on the floor now. Move your body to the beat like this. Baby girl, move your body like that. Coming real slow and steady to the top. It's a brown boy drop at the brown boy shop. Yeah, Knox Artist is here with a tune. Let me show you how it's done from night till noon. Let's go, I'ma keep it real simple with the IK King and the IK Boom. Tirat pass. Ay, bataan ba tayo? Bataan mo kami. Matamis ka. Dala ko ano, drone din. Dala ko drone. Sa may Paniki, sa may green meadow subdivision ata yun. So ang cut off doon is 12 PM. So anong oras na ba? Mag alas 10. So mga 10:30 siguro nandun na tayo sa may grid.
nandito na tayo sa mga finish line. Anong oras na? 10:11. Alright, finisher. Ay, sir. Ay. So ayun mga paps, nakafinish na ang set. Ngayon pauwi na kami. Pauwi na ng Pangasinan. So ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin.